Hello guys! Welcome to Asmon TV. Magandang araw po muli at ako ay nagbabalik sa panibagong tutorial. So ngayong araw na ito, gagawa ako ng part 2 kung paano natin pabibilisin ng ating mga Windows computer. Kasi with my previous video, as you can see, medyo matagal siya kasi almost 25 minutes yung kanyang running time. So, hindi lahat ng mga nanonood ay tinatapos ito. And gusto ko lang gumawa ng medyo summarized version kung paano nga natin i-optimize ang ating mga computer. Okay? So, kung bago ka pa lang dito sa channel nito, ako ay nag-upload ng mga tech tutorials at iba pang mga videos. So, hit mo na ang subscribe button para naman ma-notify ka kung may mga bagong video uploads ako. So, yung unang gagawin natin ay mag-delete ng mga temporary internet files. Or not only temporary internet files, pati na rin mga junk files dito sa ating mga computer. Okay? Pagka hindi natin sila binura or dinelete permanently, there's a tendency na babagal yung ating computer. So, unahin natin ang pag-delete ng temporary files. Sa ating Windows screen, press nyo sa inyong keyboard ang Windows key button tsaka yung R at may lalabas na ganito. So, type lang natin temp, T-E-M-P, then press natin ang enter. Since kanina nagbura na ako actually, so Control A or highlight nyo lang, pero ako mas ginagawa ko kasi is Control A para mabilisang selection sa lahat ng files dito. Safe po na tanggalin ang mga temporary files sa ating computer, so wala pong problema. Hindi makakasira sa ating computer. So, Shift-Delete ang ating pagbubura. Kasi kapag ka-delete lang yung ating ginawa, mapupunta pa lang siya sa recycle bin. And pagka Shift-Delete naman, permanenteng mabubura ang mga temporary files na to. So, Shift-Delete and then press natin yung yes. And may mga files na hindi natin mabura permanently. Ito yung mga kailangan na files dito sa ating computer. So, iwan lang natin sila, okay? And then next, Windows R ulit sa ating computer. And then type natin yung percentage, temp, percentage. Ganyan. Then press enter. Control A ulit para i-select nyo lahat-lahat. Shift-Delete para permanenteng mabubura ang mga temporary files nito. So, pagkatapos ng 10%, Windows R ulit and then type nyo prefetch. Yan. So, pagka may ganito, click nyo lang yung continue. So, Shift or Control A ulit and then Shift Delete. So, ang susunod na gagawin natin ay mag-uninstall ng mga unwanted programs or PUP. Ano nga ba yung mga unwanted programs? Ang mga unwanted programs, ito yung mga application na na-install sa ating computer without us knowing. So, kumbaga nakapasok sila sa ating computer na hindi talaga yun yung gusto nating i-install. Magandang example nito, nag-install tayo ng free application sa ating computer at naka-bundle yung unwanted application na yun. So, nung in-accept natin yung pag-install ng free application na yun, parang sumang-ayon din tayo sa pag-install ng unwanted application na yan. So, mga example ng mga unwanted application ay yung mga optimizer, mga cleaner, mga ganun. So, every time na nagpa-pop up yun sa ating mga screen, so, hindi yun totoo. Isa lang siyang unwanted application. So, para tanggalin siya, Windows R ulit. So, dito na tayo magta-type para mabilisan na lang. Then, type nyo appwiz.cpl. Application Wizard po yan. Yan yung shortcut niya. So, dito titignan lang natin kung ano yung pangalan ng application. Halimbawa, optimizer, cleaner, mga ganon. Hindi po ninyo kailangan yung mga yan. Tanggalin nyo po sila. Okay? Since ako, wala akong mga unwanted application na naka-install sa aking computer. So, sa mga iba lang dyan, for sure may mga unwanted application na hindi nyo ginagamit or hindi kayo aware na nasa computer natin. So, dito nyo makikita lahat ng mga naka-install na application dito sa ating computer. Okay?
So, tignan nyo lang maigi. If hindi kayo sure, make sure i-google nyo kung ano yung application na yon, if unwanted ba siya or hindi. Okay? If unwanted, na find out mo na unwanted yung application, right-click mo lang, halimbawa ito, right-click mo lang, then uninstall. Pero hindi ito unwanted application, hindi ko siya i-uninstall. Okay? And then next is uninstall multiple antivirus. Kasi mayroon, by default, mayroon na po tayong Windows Defender or Windows Security. Windows Security yung pangalan ng default antivirus na meron ang ating mga computer ngayon. Dati is Windows Defender, ngayon is tinawag na Windows Security. Okay? So, disadvantage ng pagkakaroon ng maraming antivirus sa ating computer, unang-una, magda-download ng update yan. Automatic nagda-download ng update yan pagka naka-open yung inyong wifi, mga ganyan. Babagal ang inyong internet, at the same time babagal din ang proseso ng iyong computer. Kasi nagpa-process siya ng download, pinapabagal yung internet natin, at the same time nagpa-process sa background. So ibig sabihin, doble-doble yung kanyang kinokonsumo sa ating computer. So hindi advisable for me. I don't recommend having multiple antivirus in our computer. Actually, hindi ko kailangan ng kahit anong antivirus sa aking computer. Mapa-free pa yan or hindi. Kasi yung ginagamit ko lang is yung Windows Security. Sapat na po yun. Okay? So, kung may mga McAfee, Malwarebytes, Kaspersky, Avira, Avast, yan yung mga normally na free antivirus na meron tayo, Norton, mga ganyan, uninstall nyo na po. Hindi nyo kailangan. Papabagalin lang ang inyong computer. Okay? So, the next process is to disable yung mga startup. Ano ba yung mga startup? Startup, ito yung mga applications na mayroong permission para magtumakbo once na nag-turn on yung ating computer. So, pagkabukas pa lang ng ating computer, ang mga application na ito ay takbuhan na sa ating computer. Kaya kung napapansin nyo minsan, mabagal, sobrang bagal pagka-start up ng inyong computer. Kasi nga, pagka-pindot mo pa lang ng power button, may mga application na natatakbo sa background, kaya mabagal siya na mag-boot. Okay? So, to disable yung mga startup, right-click nyo lang nitong taskbar, and then select nyo tong task manager. Ayan. So, dito sa task manager, click nyo itong startup. Ayan. So, dito naman sa startup, titignan lang natin or i-filter out lang natin yung mga naka-enable. Kasi yung mga naka-disable, hayaan nyo na sila. So, ito, for example, sa akin, ito yung mga naka-enable. So, hindi ko kailangan yung Spotify upon startup. Hindi ko rin kailangan yung Skype. So, highlight nyo lang siya by clicking and then select nyo yung disable. Okay? So, gagawin ko lang to sa lahat-lahat ng application dito kasi kailangan ko silang disable lahat-lahat. Halimbawa nito, universal service ng Realtek, medium yung startup impact niya. So, medyo mabigat din ito. Kailangan kong i-disable ito. Okay? So, safe naman mag-disable lahat ng startup. Wala namang disadvantage na mag-disable ng startup sa inyong mga computer. Okay? So, once done, close nyo lang ito. Okay. So, yung susunod na process natin ay si disk defragmenter. Ano nga ba ang ginagawa ni disk defragmenter? Ang disk defragmenter ay system application, built-in na application sa ating computer kung saan tumutulong siya sa pagko-compress ng lahat ng ating mga files sa ating computer. Pag kasi naka-compress ang ating mga files sa system file, mas mabilis na ma-execute ng ating computer ang mga files or mga application or mga program sa ating computer. So, yun po ang ginagawa ng disk defragmenter. And sometimes, hindi tumatakbo si disk defragmenter automatically, kaya kailangan nating i-manual i-run ang disk defragment. Okay? So, click nyo lang tong start button, then type nyo defragmenter.
click nyo lang yung C kasi sometimes may mga other drives na mayroon dito like drive D. So pinaka main drive talaga is the drive C. So highlight nyo lang by clicking on it and then click optimize. Ayan. So mas mabilis mag-run kasi SSD yung gamit ko, pero for sure kapag hard disk drive yung gamit nyo, medyo mabagal siya. Okay, so tapos na ako mag-optimize and you should run this optimization of your drive or this defragmenter at least once a week. Okay, so done na tayo dyan. Ngayon, ang susunod is the disk cleanup. So, disk cleanup, ito naman, buburahin natin lahat-lahat ng mga nasa temporary internet files, mga nasa recycle bin, lahat-lahat. So, paano pumunta sa ating disk cleanup? So, click nyo lang sa start button and then type nyo disk cleanup. Yan, disk cleanup. So, ito siya. Nakalakip dito kung ilan yung ma-free up natin na space pagka nagbura tayo. So, si recycle bin yung may pinakamadami kasi meron siyang 8.95 gigabytes. So, yan. Siguro yan lang yung buburahin ko kasi hindi ko naman kailangan burahin yung other files dito. Click ko na lang yung okay. So, it's your selection kung gusto mong i-check lahat ito. So, it's your choice kung gusto mong burahin lahat-lahat ng mga to. But for sure, siguraduhin na naka-check yung recycle bin. And then, click OK, delete files. So, ayan. Alright, so adjust natin yung visual performance. So, appearance. Click nyo lang start button and then type nyo appearance. Ayan. So, adjust the appearance and performance of Windows. Ayan. So, pagka-click nyo yan, ito yung lalabas. Visual effects. Nandito na yan. So, by default, ito yung nakapili pala. Let Windows choose what's best for my computer. Syempre, pinapaganda niya yung kanyang visualization or user interface. Pero pagka ganito yung ginawa natin, adjust for best appearance, ito mas pagagandahin niya lalo ang user interface ng ating computer. Pero pagka ito yung pinili natin, adjust for best performance, sobrang mag-iiba ang appearance ng ating computer, pero mas mabilis naman siya mag-respond for sure. Yung mga desperadong gustong pabilisin ng kanilang computer pero hindi choosy sa magiging kalalabasan, ito yung pilihin ninyo. Adjust for best performance. Papakita ko sa inyo. Click ko yung apply and then okay. So, mag-iiba yung kanyang appearance for sure pagka nag-restart kayo. Itong mga to, as you can see, medyo pumangit yung kanyang visualization, yung kanyang graphics, mas pumangit, pero the performance, sobrang ganda ng kanyang performance. Okay, so balik ko lang siya. Ang susunod is check for our system tray. Bakit natin i-check ang ating system tray? Kasi karamihan sa mga background application na tumatakbo sa background ng ating computer ay nagpapakita dito sa system tray. Halimbawa, mga antivirus na tumatakbo sa ating computer, malamang sa malamang nandito po sila. Pero ako, wala ako. I'm just using the mic, my screen recorder, the Bluetooth, and my Radeon software. Okay? And last but not the least is max out the number of your processor. Okay? So, parang i-max out natin kasi karamihan yung mga logical processors ng ating laptop, 2, 3, 4, mga ganun yung bilang ng mga logical processors natin. Pero by default, yung nakapili lang doon is 1 or 2. Okay? So, paano pabilisin ang ating computer? By maxing out yung number of processors na meron talagang ating computer. Ganito. Okay? So, Windows R yung i-type ninyo sa inyong keyboard and then type nyo msconfig. Then, click or hit the enter button. So, ito yung lalabas, Microsoft System Configuration. Punta lang kayo dito sa Boot, Advanced Options. And then,
click nyo ito, number of processors. So, sinabi ko na sa inyo kanina, isa lang yung ginagamit talaga niya. Pero kung gusto nyong i-max out, halimbawa ako may 4 na processor, logical processors ang aking computer, maaari kong piliin yung 2 or 3. Okay? So, ayan. It means na mas mabilis or 2 na yung bilang ng processor ko. Kung may mga application na tumatakbo sa aking computer, then hindi sila magre-rely sa isang processor. Imbes, 2 yung processor na magpa-process ng mga application na yan. Kaya, kung gusto nyo i-max out, okay lang din. Pero kung gusto nyo, yung mid-level lang, 2 or 3 yung piliin nyo. Okay? So, depende yan sa bilang ng processor na meron ng ating computer. So, ako, pipiliin ko yung 2. And then, click ko lang yung okay, apply, and then, okay. And then, last but not the least, of course, is to restart your computer. Restarting your computer after the troubleshooting will apply all the changes that we did for today. So, click nyo lang yung restart. Pero before nyo click yung restart, guys, if nakatulong itong video na ito sa inyo, please hit like and subscribe. Okay? So, click nyo na yung restart button and see you guys in my next tutorial. Thank you and God bless.